Reyna. Hi, mga suki. So, isa na tete. Ano man nadili man. Tubig na mo sa palit. May presyo na yan. Ay, wait lang po. Kasi notebook. Wait lang, ma'am. Display ko muna. Si Brando. May t-shirt ito sa asa na si ano, sabi ko, alam ko lang ako. Ay nagawa. Wala pa yung red magnet sa kapag hindi ka na-deliver. Ano to? Huwag ako. Ma'am, kasi yung nakapanood mo. Kano ni? Kano ni? Opo, pero halos. Ako may benaman na tayo. Papa, ismay. Papa, ha? Kalo ang isa? Mga selfie. Excuse me, te. Jadi lang. Magkano daw? Magkano ba? Papa, nag-20. Ano ba tayo? Souvenir! 50. Nasa ito niya. Kaya sa Grammy. Ano na, nasag ka? Ay na. Uy, live ba yan dito? Meron din tayong t-shirt, pero kasi ito preso. Kasi saka one size. Stretchable na yun. Hindi kasama yung hangin. Ay! Wala pa ka nakitihagan nga po na. Meron tayo pa naman. Ano ka ba? Shoutout mo muna. Ano pa? Ay, ayan. Ano pa ka na? Mga taga-Claveria, obe naman, oh. Naku, sana swerte ito, ha? Apat. Oh, diba? Nabenta na natin, oh, diba? Okay naman. Wala pala yung ano yung mga t-shirt lang, baka mamuncha. Souvenir. Hi! Sumili tayo dyan. Kano po ba? 1 plate, ha? 120 isa. I-print ko na yan, ha? Ang ganito po. Ano na yan? Pero may bumili sa Bukata. Hindi yan. What 20 pesos for... Muscle. Hala. Magkano ni? 1 plate. Lima ba? Ay, kan, may mga naong biya. Te! Ate!
akong naong bel. Kaya mo rin mapilin diya. Day! May, ate! Silvin! Ate! Ate! Live! Guys, bilhin niyo naman mukha ko. Baka ako lang maiwan dyan ba ng mukha. Mukha. Ha? Ay, ikaw magpalit mo. Palit ni madam ang ako. Hindi, dito rin. Tidon! Kaya ang tawin nito mo din. Wala ko sa ako naong sabi. Isang po, isang bigay ko. Sampung rin ako na sa langaw. Nakalaman ko na may bot. Isa pumiba kayo lang sa langaw. Kamera natin. Ewan ka lang kung thank you. Pwede. Palitan daw. Ay, alin? May mukha daw. Palitan na ako naong mambigay. Basta ito pinigya ba? Manang! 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 Wala, may nagpo. Mga naong nga na. Wala ko na ako. Ano yung upay sa kong naong? Madam. Madam, palitag yung tanong anong madam kasi sige magbitay diha. Haman ako naong. Ang pabor din ni Hawa ko yung trade. Ay, oo. Ayun nila, t-shirt na lang. T-shirt na lang mo. May XL. Wala ka, bro. Jid! Jid! Ako yung kuhan. Jed! Ano naman ka? Hindi na ba? Ito sa'yo. Ah. Ah, so mini. Hey, t-shirt, Jid. Ano, buktun ba? Chita mo na. Chita, magyapon ng kwan. Masampay. Hala. May butterfly na kuwan ko. Dahil isa, motor yung palit. Ang payag. My God, te, atong baligyan. Na si Manong, ako mag-ibutang ang kwarta sa kwan. Abay yan ang baso. Ano lang ang kwarta? 24.
Ano na kaya ako hangin? Ha? Hangit daw. Ano yan hangit? Palit? Oo nga po eh, ma'am sila barato. Gawin na sana 150. Pero na yung order ko eh. Ito mga daw mo kayo. Pero hindi ka mag-anong nang yung order. Ano na? Hoy! Sabi ko na Manang, naka-lipstick. Oh, mapay display na halina na din sa. Gawin mo na lang daw 150. Wala. Una po ay 150 tayo. Presyo niya po yan, ma'am, ni Raul na. Ayaw niya. Hindi lang dapat. Ako ilang t-shirt. Ha? Ako ilang t-shirt ba? Ano yung nagkot eh? Yun nga po, sabi ko, Messi. Ayaw niya. Pahulog na pa, nakabuak na. Hindi na nahirapan sana sa pagkakulit. Ang t-shirt nagpila. Wala ka balot eh. Kuya guys. Money. Para money. Jed! Sada ba? Eh. Jidilo! Nag-live ko. Ako nagawid cellphone. Muna natin sobrang na yung mag-picture na yan. Kahit kumuligo dito. Gusto ni Yuyu. Seryosa. Ito? Ano niya mo direct ka na souvenir? Ano ka ba? Ganit na.
Eh! Lumag! Eh! Amang. Dili ka nang gikon siya ni Brenda ba? Oo. Parinti naman ito namin. Parinti mo ni Brenda? Oo nga. Gumang-order pa tayo. Ayo, parehas na niya yung nananaw. Hapon ka pa. Yan ang mga pala. Para hindi ka na mahirapan. Ayan, oh. Sila kayo ng brown, no? Kanang hinaguan farm. Pagkuhan, may yapon pa sa ginanaw na ito na. Pero nakulay. Ito na si Kaibiya. Ay, Kaibiya, kahawi akong kamot. Meron po. Oh my God! Andun, hintay lang. Naguto sa kayo. Diba, gawin mo daw yan, Teo. Dami nagkaroon ko. Yung pang ano, Hindi nakahawi. Hi guys. parang ganyan yung style. Oo, andyan na, nakakot na. Wala pa kasi akong tigas. So, kikisampay muna ako. Okay po. Kapoy, ilan na tayo? 1.2. Oh, wow! We were so cool. Thank you. I don't skip the ads. Ako. Walang ano. Kahit nakakapagod yung biyahe, ilaban natin to. Para may display ko. Meron din tayo mga ano. Te, meron. Te. Libre ba dyan? May libre ba dyan? Uy, turog mo ka. Te, may libre ba dyan, te? Tingnan. Sa t-shirt, 200. Sada man ang mga leg piece dito. Ito yung bro ro dala. Sadang week na kita ko abay. Mga leg piece ni tula ko maliit. Hi sa 1.3 video or Hi be. Hi. Tag mo sa direkta. Hello, Ma'am Gigi. Kuya Bessie. Sorry, yo. Kamu ni baka. Yan, te. Ano lagi? Ay, yes, nag-convince ko na po yung Teresa. What is na ano din sa niya? Sinunod niya.
Yung Renji. Pero ang bibira pa man din mo ng market. Na may... Kami nagtatot ba? Palit ito sa dito yung tao nito sa dito yun. Dadag tidak Aoy, mamay tayo. Engineer daw. No kayo. Dito ba kanila? D-Mart ba kanila? Sample pa lang. Ito sila sa bungan. Kaya tingnan pa naman na ano to. Pwesto. Bakit? Basta isang paya kumain. Magrenta ka lang sa kanya kasi siya pumesto dito. Ay, hindi, ano natin, terno. Terno may kasama ang short. Aray. Kasi yung bag. Ito, Brenji. Bukod sa'yo ng buwan part, hindi dito sa buwan na. Hindi ko sa'yo, ah. O nga po. Ito ba ito? Ay, hindi, si Mia to. Hindi pa kailangan ko yan, no? Kasi napagaling yung ulo. Yung bag ko. Nang hinagon ko. Cute. Mami na. Kami mo Oh, tama siya yung dream hour. Masaya na kisa. Doon, cellphone mama. Sino pa? Yun lang. Lahat ng plastic? Oo. Ilan na? 5. natin siya na 150. 5. Binigyan mo ba kapatid mo? Pila? Oh, nalamang ka na naman. Duar man niya. Nagbinta po kami Elsie. Yung makeup kit ko, ilagay mo doon sa taas. Aman. Yan o. Ito yung bag. Ay, wala si ba? Sinasabi ko. Kwarta wala ako ding. Video niya. Ayan, magkano yan, te? Oh, yan, 200 tote bag po. Tote bag. Yan na, nagtanong na ito. Tote bag. Okay. Sorry na. Tao lang. Nagkakamali. Tarayo. Sa ato, tada ko. Kaya dili isang dugo. Ang ika ka nakukuha. Oh, meron din po dito. Nakarep na. Wala ka. Nangayo kung kamot shit. 1.80 euro. Kaya ba nabuwan? Dagto. CR. Kung walay bayad kung inis na. Nala. Lucas! Dili. Mas, si Lucas mo yung kanya kami. Para ba mabalo? Manang last bitay ka ng karapan mo to. Nagwan farm.
Kada itila gali. I've been missing you, Prince. Abi na akong na 50 na kapi na person. O man na napansa pang ulo. Furniture, ako ah. Dito mo ang... Ngayon, medyo, small, saka ano ito, Pouch sa kawalit mo. wallet. O, saka wallet. Wallet na daw to, guys. Wallet na to. Yes, ayan, wallet. Ay, wag ang notebook. Yung presyo. Balik na yun. Tsaka yung ibang bag. Oh. Na ana? Yes, wallet. Thank you mga moms. Ayan na. Pakita mo yung mga design natin. Ito. Ito wallet. Manang kay, ulo kay magkuhan kay Hawid. Pero sada kung katuwa. Oo, i-ano mo na sa ilalim. Hoy, na ako kay ikaw na si Bibi. Pawisan na ako mga moms. Zinuzum mo ako ha. Si Cara Pate po yung aking cameraman. Tungod na yung tao. Bakit hibuan? Bili na. Anong hanap nyo? Meron tayong mga pouch, wallet. Tusar timer. Doon po. Doon po order ni Tapos. Ano sa'yo? Kuya. Kaya ng burger. Madali sa C. Ano ka dito sa inyo?
Pero, Mag-deliver, pwede tayo mag-deliver JNT and LBC. Ilang pool ba? Huwag natin mo, simbati kimig daw. Okay man. Pwede po kayong umorder pero charge lang po tayo sa delivery fee ng JNT. Yung JNT po yung courier natin. And LBC. Ha? LBC. LBC, mag-LBC ka? Ano ba dito? JNT? JNT, wala malayo. JNT lang pala. JNT lang. Ay, nakakayang kebe. Oo nga po, Pinagua. hindi ba, ngayon lang po kakarating ni Ma'am ni Ate Elvia, kaya hindi po kayo nakaabot nitong mga sabi niya. Nakaabot kasi sila. Melmar. Balik na lang po kayo dito, Ma'am Judy. Yung ano po kasi hindi ko alam kung pag ano. Same lang po ng rates ng ano. I-like ko na po. Kaya nabigyan kami ng discount. Ayaw! Kung magkano po ang shipping fee ni Ate Karen, yun din ang shipping fee ni Ate Althea. Yung GNT. Magkano na yan sa sila ni Ate Karen? PM lang kayo ha. PM daw po, PM. Okay. Wala! Sige po, kung ano yung sa C, magkano naman yan? Dapat Yung yung mga pala. yung type 150, yung mga t-shirt 200. Bigay na ibigay na libon na kanday. 200. Smile. Ito Kay. na, pouch saka Kay. yung ano, wallet, ano. Ano ka na rin sa Kabalo. Post ka dito. Wala nang tayo. Tuyo! Post ka dito ng ano te, isang papel. 150. 150 yung Is pouch. 100 yung 100. Ah. 150 yung sandal, 200 yung t-shirt, 200 yung tote bag, 100 yung wallet, saka 150 yung Ano to maganda kasi malambot. May mga dress ako kaya lang bukas ko na i-display. Saka may mga bag. Ikaw na talaga, ma'am, si May mga bag tayo. May mga t-shirt pa na. Basta bukas, medyo magulo pa yung ayos ko. Sabi. Gulo ng video. Sorry. Pasensya na kayo kasi nakikibideo. Upo lang kasi kayo para di kayo bangalay. YouTube na Facebook. Ay, na Facebook po. Mag-live si Ma'am Julius. Ikaw na So, gawin ito dahil kayo 6-6. Nagpapahinga. Straight ako. Malang! Gwapa po diya? Gwapa bitaw na naka-lipstick. Wait lang. Hoy, kara, tagpilang t-shirt. 150 o 200. 150 o 200. T-shirt, 200. Ang kana din sando, 150. Bakit di siya mo si Ate Donna ha? Nang, muna Sabi niya, ako mag-150. Parang dagway ba? Diba na? 150. Maraming sa inyo. Grabe naman sa awa. Isang dollar yung nakukuha. Maraming design dyan. Parang dagway. Kinakabahan ako pa. Talaga, pasok dyan, no? Pasok dyan si Lalin. Next one kay. Eh! Bungol man. Kaya bungol man kay. Mga design yan, di ba? Opo. May bag ako dyan na lalaki. Bag. Ito! Ay, oo. Te. Bili kayo t-shirt, oh. Souvenir. Malay kayo 10-50.
Kaya rin lahat yan. Wow! Isasabay na lang. Nung nakaraan pa. Yan! Yan! Patay na! Wow, salamat. Ilang set? Tigna tatlong set. Ano dito sa sali daw? Ano po shirt? Okay, 100 star na kayo ba? Tayo, 100 stars. Sige pa, later. Mami! Hindi gumura na? Hindi. 100 star. Wow, thank you! Sino? Hindi namin. Ngayon, Thank you sa nagbigay ng 100 stars. Pogi nito. Alam mo talaga, inaano siya yun. Ang daming bisita, grabe, nakakaloka. Uy, baka meron kayong customer. Ha? Te, baka mabasa yan, te. Ulan na. Mulan din ba kapon? Ito si Jidilo kay Bito, bangi kay. Asan na si ano? Grabe si Ruyo. Muulan na, te. Naabon na. Ibigay mo ito kasi mo. Grabe ka si Amigo. Ito, hindi sa mga flowers na ba? Flowers na rin. Hindi mo. But arms! Ay, ate. Buhay mo. Kanang Sika Climbers po, na hindi po na i-disclose. Yan, stars, te. 210. Nalaan. Pila lugar ang 100 star, te? 50 pesos. Patunga mo. Wala pong Black Man Pristine. Puti lang po. At saka yung tote bag ay may cream po siya. Cream or dirty white na kulay. Puti at saka yung may pagka-cream. 200 yung tote bag. 200. Yung pouch, 150. Yung wallet. Wallet hindi tayo. Ito lang. Tote bag, wala. Pouch, mga. Alam mo ito, Hindi mo ito. Hipo siguro kay nagulan na. Ulan na dyan siya, te. Wala na? Wala, ang kaso, ang kuwan na to, kalan. Nagluto man sila. Meron pa akong rep magnet. Ano ba yan? Ay, mga ipagdagin mo lang doon. Ihati mo na sila. Good arms. Break arms! Yan, yan.
Welcome, Indy. Likod, balikod. Mula natin. Ayoko naman patayin. Oh my God, mga maps, ang daming tao. Grabe. Ngayon ko lang siya nakita. And, my God, pati yung ilog natin, purong-puro. Ang daming tao. Nakakatawa. Bakit parang galit na galit siya kung naka-wheelchair ako? Okay na po ako. Hi, Mama Je! Sa tingin mo, bahala kayo dyan. Basta ako, okay na ako. Wow! Dito ako Diyan ako magtayo. Ha? Diyan ako magtayo. Ha? Oh. Ano mo gano'n? Ayan o. Umuulan na siya. Asan yung t-shirt mo dito, Ma'am Sir? Napaka-supportive mo naman. Baby Kay Vlog! Ba't naka-shoes? Ha? Ba't naka-shoes? Saan galing? Binili namin ni Nakalimot na. binili namin Hala, hindi mo na kilala sino? Sino? Bulag to ipagas. Ayan nga. Panggas daw ni Pards. Okay na Pards. Kay ano? Paritoto. Pwede niyo butang yung gamit, lalo mo. Hindi na lang. Tabi mga ate para malagay lang gamit. Ano? Benz! Benz! Ni Gwen. Nakalimot agad. Ano daw to usog? Ha? Iusog sa loob pa nga yan. Para mailagay yung gamit nila. Iangat daw. Usog mo pa doon. Baka mabasa Dito ate Ano yan? Tent din? Hindi ko din-display. Sinong mayari dito? Ako. Ikaw? Oo. Sa'yo yan? Ayaw mo Arbor. Parang wala sa akin Hindi ba, magpili ka lang, may mga print naman dyan hinaguan Dami pong tao. Grabe. Dito ka lang muna. Dito ka lang muna. Ayun. May pasok pa ba kayo? Tapan lang, umaga. Ayan yung mga paninda ni Ma'am CG. Sa umaga lang? Oo, sige. Ikaw na lang. Ang ano ko, assistant ko. Tapon, wala, tapon. Hanggang kailan na lang? Oo, sige. Dito ka muna. Akit lang ako. Para may magtingin. Kasi, puyat ba ako? Pagod ako. Dami. Hindi mo kasi lalong ba? Kaya nga, diri Excuse me po. Naulan na naman ako. Ngayon ka pala kakain? Ngayon pala.
Grabe yung mga tao. Isang bulan na to sa atin. Oh. Pero ang init kasi, no? Grabe daming tao. Sabi naman ano ko agad. Kano? 1.8. 1.8. Ano? 6 na t-shirt. 8 sleeveless. Tingnan naman ako nung tinda. Ito yung tinda ni ano, oh. Bus na. Nagigana din. Lami, uy. Ito nga ngayon ang kakain. Patikim, Ray. Ako na yung mukha ko, Manong. Nakuha na. So, safe ka na. May t-shirt ka pa. May t-shirt. Pumuti talaga. May may... Ay, hindi. Tama lang yan. Para... Ito naman ang business ni Rhea. Oh. Samanda nga. Hindi ba yung mababasa? Hindi naman. Nakataas naman siya. Thank you. Ay! Kau niya kamawar na ulan. Para siyang fruit salad. 150 sleeveless. 150 sleeveless. 5? O, di pwede. Ano ba yan? Maula. Benz! Benz! Asan ang... Nandiyan sa washing machine yung plastic. Sa washing machine. Sa ilalim mo, sa ilalim. Yung plastic ng... 5 daw. Na ay tote bag, may pouch, may wallet. Baby, baka tumasik sa damit, baby. Bili, ay, may mga extra large din tayong t-shirt. 200, mami. Oh, 5 daw bibilin. Yan ang aking assistant, si Vince. Sayang yung ganito namin, oh. Nasira. Darating ba ako? Nasa ilalim na. Design ba? Sa ilalim. O, ingat. Tingnan mo dito, Bin, sa ilalim. Yung ganyan, yung sleeveless.
Makikita mo nakasulat muscle tea. Yung sa kulay blue na plastic bag, magkakasama sila lahat. Apir. Behave ba? Ate ha, behave ha. Nakita mo na? Oy, wag nyo kalkalin yan. Yan, basta sleeveless. Ano yun? Hindi ito. T-shirt to eh. Yung muscle tee nakalagay. Muscle? Ito oh. Yung yan. Alisin mo. Huwag kayo mag-ano dyan ha. Baka may mawala-wala dyan na ka. Hindi na, Alisa. Titinda tayo mga moms. Hanap buhay ba? Ate. 1 size lang siya. Stretchable na kasi yung kasya siya ang ganun. Size ko lang siya. Ito Lagi na. Kaya sa kaya Bye! Lagi nga na may ako daan na ito nga. Bawal music. Bawal music. Ako lagi ako sa mga followers sa mga bawal music. Isa sa mga taga-saan, yung mga bawal. Sa mga bawal music. So, dili pwede yun na mga music. Bawal. Bawal na ba? Sinusolen. Wala po nang pumunta dito. Bawal po mo. Para ito niya na ano. Ako na ako dali mo magka. Nakataon lang. Sugod na ta. Ma'am, magkano yung shirt? 200. Ang yung sando? 150. Diyan! Daniel, na-pressure dito na kinuha diya ako kakahalin. Magkuha na si Tio.
May mga kalendar ko. Pare-pare. Kada mag-taping, may ka mag-shooting, mas kapal, di ako hapon yung grabe, yung kapal na hindi balik sila, katawa, moral sa line, mentally clean, physically clean, kapal. Taping juga isi grabe, patay ka sa pan, aircon, na ilaw na nito. Yung mga artista dito, may sa kalitan. Ikaw nga may PE, bakang kurang PE sa una, unang matulog sa gilid, pagkat mo yan, may mamukaw mo na tulog. Bakit ito sa aking stage, saan ka pag-iinit? Thank you, Ting. Scarlett! Scarlett! Bagag porn ng niya. Sumigaw sa labigan ng ulo. Ito, mag-google mo dyan. Anong parehas sa parehas mo? Ay! Parehas na lang na mo ano. Paul, pwede yan mag-i-air. Ha? Yung ganito po muna. Ibalik ko na sa inyo. Yung ganitong bar. Ay, ano ba? Kukunin niya daw. Akala ko kasi. May pentel pen ba dyan? Ito. Kunin mo nga na. Kailan? Hindi ko sure kasi sa Manila ko tayo pinagawa. Hindi na pa ako dyan. Ito pa. Cellphone. Ito. Ay, may wallet ako. Ito, wallet. Ito gawa ito ni Diva yung mga color. So meron siyang cream, meron din siyang white. Alin ba? Yung isa? Kala ka kasi nito Ate, papirma naman daw. Pidelpin. Marami. May pidelpin diha. Ito na, ito na. Mukhang marami kang pipirmahan, te. Utangin na mo, kung ano sa akin dito. Hindi ka kita komisyon. Any, Madam, palitan sa unang madam mo. Kasi nasa mapaperma sa ako ha. Na, kunin daw nila yun ulit. Yung master T, bigay mo kina mami. Akala ko, hindi. Ano ba yan? Pangalan? APHER. Ha? APHER. APHER.
AP. E-P-H. Epper. Epper. Thank you. Mana siya si Apple? Yung assistant ko eh. Napasukat ko rin sa kanya mga ganito. Yan! Pinag-uulanan niyo yung bata. Joy, thank you. Wala. Kasi sa iba kasi Uy, pag-ano sa naong ni Melmar, pag-ano si Madam ba? Ay, hindi ka ba ba? Ay, dyan pala kayo. Sorry mga ma'am. Yaya! Napagod mag-ano ng... Dreamy. Langaw lang. Alam mo? Gagamitin daw nila sa Zumba. Gusto nga danan, be. Sino yan? Bili ka na, 200. Yes. Maya, kukuha ako. Pero si DJ. Karating lang kanina. Ito yung napili, hindi. Andyan. Yung mga kwan bitaw, sleeveless. Akala ko, pagkakaintindi ko, o-order na lang kayo. Namimili na sila. Oo, kasi ang balik ko ulit August or July. Hindi ko alam kung kailan sa July. So at least next time, alam ko na kung ano yung mga mahilig, kung saan sila gusto. That's Mama Sita, mama ni Brenda. Puti. Wala, di color. Hindi ako nag-block eh. Naman dyan. Ayan, ang cute din niya, no, mami. Social climbers. Oh. Diba? Tsaka maganda po yung tela kasi stretchable cotton. No? Ayan, oh. Ayan, that's my design. Sleeveless nga pinakadako nga size. One size lang. Our size lang. Ganyan. Kasya yun sa'yo. Large. Large. Kasya yan sa'yo. Ay, large. One size lang yan. Try mo lang. Ay, ano mo lang. Isukat mo lang. Oh. Makrod. Makulot. Ayan. Mukha kang paminta talaga dyan. Hi guys! Maganda may black. Sige, subukan ko. Kaya lang kasi, may iba yung print kapag black. So, unlike pag white, mabilis. Puro puti lahat. Sige, subukan natin next time. Mag-ano tayo ng black. Black. Labas mo. Labas mo. Paano? Pakita mo. Si Daddy Alex, mo tinan mo. Bili na po kayo. Nagpapagpag kasi si Ma'am Sige, sabi ko dito yung pagpag. Hoy, na-miss ko kayo. Grabe yung viewers ngayon, 1.3 ha. Samantala pag nasa Manila ko, 200, 300. Hi mga mash, good afternoon. Pili na. May mga dress tayo. Mga gusto yung mga dress. Si Brenda ba? Andun sila. Ayaw pala nila yung souvenir. Si Brenda dun. Habang hindi pa naglalakjo. Unicorn. Try mo, tingnan mo yung unicorn. Ay, maganda rin to. Design ni Diva yan. Lips. Oo, siya nag-ayos niya. Pila ni? 150. Sando, muscle tee t-shirt. Magawa ka natin ang kubo niya, nadi-displayan. Hindi, cabinet na nga eh. Para isang sarahan ng para bubuksan na lang ni Vince. Bumili ng hanggang sa Divisoria. Eh, yung bit-bitin, ang dami.
Panibagong cortina. Hi! 200. Naipirma naman ni Brenda. 150. Pwede wala po autograph. Ha? Kaya lang, hindi ko sure ha, baka kumalat. Pag nilabahan. Gagamitin nyo pa naman yun. Itong bag ko. Yung bag okay lang. Sa bag pwede mo autograph. Uba na lang. Uba na lang pag Kasi pag ano yan, baka kumalat. Bawal lagi kay white manggod no? Nakala ko pinatin ni Amanda nakala ko pinatin ni Amanda yung kapatid niya. Uy, mati ka sumama. Tigas ng ulo mo. Sabi ko samahan mo sila doon sa bahay, kay mama. LGBTQ na ako na dalawa. Dapat sinamahan mo doon yung ate mo sa bahay ko. Nagaling ano no? Oh, yan. Ayan, maganda rin yan. Sweet lang. Si Diva rin nag-design yan. Yan yung mga ganito. Ako nag-ano yan. Yung mga Brand Gio, yan yung mga love team. Si ano yan, sa Ate Lian. Dami pa ring tao. Okay lang po yun. Ano ba kayo? Magkakaigan nyo. Oh my God, ang dami pa ring tao. Lumarating. Pag Sunday talaga, it's family day. So, dinudumog talaga si Brenda dito. Sa mga bisita ng mga tao. Sa Wednesday na mag-anak. Rainbow. Andiyan yung plastic nila? Yung sala na, pagkasahin mo na lang. Hindi. Eto Manara ka. Uy, madam. isang size lang yan. 150. Lagayan ng cellphone. Ang cute to. Iyan ang bag ko. Ito 150. Ito 200. Ayan, the classic one. Ito. Ito white, ito cream. Magkaiba sila ng color. Same price lang. Oo. Kamay combination. Kanin. Ay, t-shirt ako yan. Kayo man na mga LGBT na. Ay, gusto mag-picture ha? Dili, ako mag-picture ka.
Ako madam din. Okay, basta ko kayo. Ah. Ah. Aman. Nagilarte mo. Ano siya nila? O, di ba? Perfect ka dali siya ng mga turisyon. Anak ko, Bek? May punon ha. Target na ito. Hindi pa punta tayo. Ay, abay nito. Ang buat ba niya? Ano kayo ba na niya yung ating magkulit? Ah! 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 Perfect na yung sa'yo ng subscribers na nga. Ako nga tayo. Madam. Hello, Roseanne. This is Madami. Saan ka ba ngayon? Diara ka! Bye! Ay, tawag. Kita dua kali. Pancing. Ampan. Asa si ate, yung kanina. Oh, sabi mo yung kulang na 5. Yung bumili na ko. Ano Rhea sa'yo? Ano sa'yo? Hindi na sa akin yan yung surprise. Benz, tinabi mo yung naputikan? Yung naputikan tinabi mo? Yung naputikan tinabi mo? Yan ang ito. Ay, yan ang ano mo na yan? Alam mo. Parang wala yung sarili. Benz, diri ka ha? Ano?
Imo pa kung gidalag sa imong profile oh. Inabrin wala ba ko kita yung gipalita. Wala kayo mong naunggan na. Wala lagi ka nag-live dan. Wala lagi nag-live dan. Guys, palita sa inyo ako naong dito be. Laban lang. May pagdarangan man. Ano dapat? Jollibee diretso na. Daghana. Tsara yung smile. Patindog pa. Wala ka sa mang. Mang ka sa mang. Ano yun? Jollibee. Ay, say hi. Oh, diba? Guys, ami baligya lana dayon. Ay! Ikaw ito lana dito. Ang lana, nami baligya lana para sa Milagroso nga poon. Santa Brenda. Oh, Milagrosa. Ay, lagi. Ako ay clear kita ako doon, hindi mo na-click kay mo Jay Club, ito ka pa nagsuway na. Ay, tayo mag-collapse. Ay, saka pa sila ka pa picture niya na pag-collapse. Iba-iba mo na siya back from Mars. Smile ka rin. Happy, happy. One lang yun. Donation box! Kaya si Ina, si ate, oh. Kapitan? Pagkakataw, mas kapitas donasyon. Charot mo. Pagka nagtigod ako. Isa atin. Thank you. Ito sa pitang, sige. Tesa. Awa, bating kitigit pa pa. Ako na kami ng sabi. Kami ng madam. Masalamat. Kasi na pa maghatag ko Jollibee. Kaya sa doon. Ay, ito na sa itinaan ng Jollibee. Tao ni Lunapia. Nangaligo di sila sa suba. Papicture mo may kamera? Bating! Kauli na yung mga... Nagawa ko si Chinila sa ako din! Ang saman sa itunol ako sa imo? Ang saman?
Alapak. Ginawa naman ako ito kapag ito, kung naman po yung cellphone. Kung hindi kita mag-unit, kita Ah! Ah, yes, yeah. Tag Jess. Ano tag Jess? Ayan yung hinahanap nyo. Wala yung signal. Mga moms, mamaya na ulit ako magla-live. Maraming salamat sa pag-stay, sa mga nabigyan ng stars, sa mga maraming nanonood, sa mga nag-share, thank you. Lobat na ako, mag-charge muna ako. I love you. PM lang ha, yung may mga order, please PM.